Ngayon yung pisabianta mo yung kadelikaduan na pwedeng malyari king AI. Pisabianta mo yung kay nano banana. Yung nano banana kaya produkto ning Google, nakakapag-manipulate images, meaning makatalakad ka Kenny at ikupakit kaya kayo yan. Yung ngakakit yung kayong kaya ngayon, maniwala kayo at ali fake la rin. At gawa na yan ng nano banana. Madakal a opportunity ing linto king kaya ngayon ni king AI ni dakal mo naman nakadelikadwan ng pwedeng malyari. Isipan nyo na yan. Kakaisipan nyo yan. Kunwari at chukoking kay at chukoking metong restaurant, mamahan kayo kayo hindi talasawa kayo ngayon ating bisang manyira uling buri na yung asawa mo o buri na yung tao mo, buri na kayong pikasiran baka nita yan na mo yung partner na nung hindi naman yung partner mo yung gawa na picture na ka kapicture na kaya ka i-edit na kitang ano ba na mag-prompt yo sabihan na di na nakakayabe babae lintoya ka nyan nung asawa mo mabalo king AI ipakit na kayo o kunwari gawa yung anonymous kain ako tuturo nung makananong gawang mali intuturo ko kaya kayo yung possibility na pwede dang agawa kaya kayo at least maging aware kayo at ngayon ituro ko mo naman kaya kayo nung makanano yung balo na AI yung lalo nyo turo kaya rin kaya kayo tabanta balo yun umunang dili na yan yung AI or generated kinano banana tinyang diamond ketalalam patsay dekin trap ito apin na bala mo totoo na pero syempre yun naman gana-gana balo ita na pwede dang i-crop ng balo de patsay kin trap de syempre mo na balo nung kaya ngayon ituro ko kaya kayo pansinan nyo rin AI at tin lang kaya rin tin lang discrepancy kento tong biye kalupan nitang gewa ko yan ipapakit ko ngayon kaya kayo nung pansinan niya maka seatbelt siya pero makapalubing seatbelt metong yang discrepancy ita ba't ing metong nga babaeng ilalagay at inlalaging kalupa yung babaeng kay medyo makakain o ring model na lalo nung Pilipina model ng makanya madalas kaya yan metong yamo itsura denye kay lola kay nanyak sila gyo itang sinikat AI king Vio 3 itang matwa babae ita eman makanita para pareho lupa pero akit mo itang panga consistent na kawangis ne bala mo yo itang boses na yamo naman manyita ngayon king nano banana kasi pwede meng ikay pwede meng pagalon ito idala may king Vio 3 nung kakakit yun ng ngayon opportunity maragol kanita para makagawa kang makanyan itang tingkamang produkto pa-picture making kay pa-picture making photographer bayad dito kaya photographer point model bayaran mo yan kaya ba tapang location tapang gastos kunwari picturean mo yung model na tsuking hotel kilub na ng hotel king pagkeran lalo na yung product yung pang kaya mo pang adult siya mo makanita datang lingerie datang makanya na style datang underwear manteng magyari Aro, na naman mandakap kayo ng Clark. Mimingat kayo, soy. Mimingat kayo kasi 60 yan pulay kayo ni. Puta, mag 70 kayo. 70 70 mayari ko balat 3,000 matda kayo matda siya wita kanita makanya nakasakit kaya makailangan man itong model kailangan man itong photographer nung ikaw photographer na kailangan mo pa naman itong model nakaman all in one mantong kapal location nyo mantong kapal tools nyo ngini kayong nano banana pwede na nga pwede may nga conceptualizing kaya uy galing English conceptualize pwede may nga gawan concept na ning neto nga produkto logo yang ibihe mo pati logo burin pagawa mo na rin kayo from the scratch ngini pag may gawa yung logo download may kay ba i-upload may ulit sabihan mo or maski may pa download tambing mo na sabihanan na ilagay may ngini yung logo nga ini king tasa ano mo
Oh, happy na. Solid na ka. O kaya rin na nito. Ngini, ing logo, ing may gawang produkto ngayon, ipatalan making kay, patalan making model Miki dada 20 anyos, tatal na ne. O telane mo. Kaya rin yung telan. Dala making video, itang picture ito. Ngini, pagalon me, sabihan mo. Ing model ay ni sabihan na, this is a great company, buy now. Makanitaya mo, kunwari, makanyan. Nung supported ni Tagalog kanita, edi mas okay, mas ayos. Isang kasi kaya isang kasi tutugi kayong panga Tagalog So, iyan, makanyaning marketing yan Iyan napin na yan yung magumpisang sasabihan dang dakalamila ko, bro. Mumunang tatako dati, PPO na yan, ngayon happy na yan. Graphic artist, pati ng kaya. Pero aliwaya pa rin talaga yung graphic artist. Yan pa rin yung mag-arrange ka rin Yan pa rin yung magkay. Ngayon yung kalupanan ng paulit-ulit kong sasabihan na yung pagiging graphic artist tampo yung pagiging AI ako bala na nung house king AI career AI skills nung piyabe mo yan madagula opportunity mas dakal ka balo mas lamang ka pero nung i-ignore mo kamaniwala at makukulami ka galing mo alam ng bawal yan mali naman bawal kasi inagyan makanta kabilis ito, opportunity yan. Madagulang opportunity yan. Pero nung itang laut-laut may sarili mo, yak AI. Alang malyari kaya ka, tutuman. Malakwan ka, aratang may gadap. Ngayon limo graphic artist, detang model Detang model kay, model babay. Kasi bayo ka mamayad model mga mal, nung picture mo naman yung kunan mo, i-AI mo niya mo. Ngayon opportunity kinaman kaya ka nung ikang model bangan tati pa rin kumakaya ka syempre aliwaing kahit talaga totoo hanapin lagyo ya kasi nadalang ken magpasikan ka kasi aliway pa rin tang kilalang model mas kanila mas maniwala kaya tang tintatalan na product yung tatalan ni Sash na Laparan, Angel Locsin, Marian Rivera or ninuman na model pwede artista din model art at the same time kaysa kitang AI ninong mas bilinan da syempre itang kay ing lalawe mas maniwala la karatang artista at saka kilala na ngayon kabilang model makanyan gawon mo makanaano mo naman na maximizing AI bilang model para maximize mo yung AI gamitan niya mo naman yung nano banana yung gawon mo pagtsaya kay niya panay akong nananapin ng anak ko may mais ko tutuman mga mais ko as nang kasagli ngayon inumburi mo yung kay inumburi mong i-maximize mapin mantong kang malan picture may sarili mo buo tapos gawan mo mantong kang malan na pang model mo picture may piyabe mo rin tapos sabihin mo ilagay mo yan pasulod may kakakuha mo bala na kaking English na nito pasulod may ako yung mahala na niya mo pag inayakan bala mo kay bala mo legit tutong iking bandikit ang malan kanyan kay bat magkay ko ala kang studio wari picture na yung lupa mo kay bat pa-post ka kay yan ang bala yung nano banana na yung bala kaya ka nung nanong posting yung buri mo pati sulod yan ang bala pati height sa kang mitas pati kulay na yung balat mo yan na nga makanita may maximize so dakala mawala na obra usually ding kawalan na obra kaya detang mag-adapt pero retang mag-adapt ang pong biyasa ng mga nano de i-utilize in kaya ngayon yung nano banana ang poreng AI available kaya katamo paldula kaya nung ako kaya kayo nung nano man yung skills you ikaya pantunan niya king pamag AI nung mga nano utilize okay talaga akong ganakin kasi itsuna ako kining kaya mi baryo mi dakala salamat at miya kita pa si bayo king kaya katamong dapat apisabihan king tutuking video thank you God bless.